So, good day everyone. Welcome for another video. Sa mga oras na ito, ating pag-aaralan ang salita ng Panginoon sa Faith and Works na libro entitled Ang Kapalaran ng Mga Lumalabag. So dito mapapansin natin, o dito pa lang, sa topiko pa lang malalaman natin na ano nga bang resulta, patutunguhan sa mga taong talagang lumalabag sa batas ng Panginoon, sa kanyang kalooban. Sabi sa librong ito ay nakita ni Juan ang kapalaran ng mga taong pumipili ng landas ng paglabag. At ang mga hari sa lupa at ang mga dakilang tao at ang mga mayayamang tao at ang mga punong kapitan at ang mga makapangyarihang tao at ang bawat alipin at ang bawat taong malaya nagtago sa mga yungib at sa mga bato sa mga bundok at sinabi sa mga bundok at mga bato, mahulog kayo sa amin at kami ay itago sa mukha ng nakaupo sa trono at sa puot ng kordero sapagkat ang dakilang araw ay dumating na, ang araw ng kanyang puot, at sino ang makatatayo. Mga kapatid, kung babasahin natin ang libro, the last book of the Bible, ang Revelation 6 verse 15 to 17, dito natin makikita na ang kapalaran sa mga taong lumalabag sa kalooban ng Panginoon. Kaya nawa, sa buhay natin ngayon bilang Kristiyano ay mas magsumikap pa po tayong maabot ang katangian ng ating Panginoong Hesus. Magsumikap po tayong sundin ang kanyang kalooban upang hindi tayo magsisi sa mga huling araw. Dahil ang Panginoon ay nagbigay na sa atin ng babala at siya na yung nagbigay sa ating mga harapan ng mga bagay na dapat nating gagawin at pipiliin. At gumawa na siya ng halimbawa sa atin para atin siyang sundin. Nawa ay tayong mga tao, maging teachable po tayo sa lahat ng bagay. Kasi sa nababasa natin ngayon, sa ating mga napag-aaralan, dito pa lang sa unang slides ay nakita ni Juan Revelator, yung isang vision na saan patutungo ang mga taong lumalabag talaga sa batas ng Panginoon. Nawa pa mga kapatid, mag-isip-isip po tayo sa ating mga gagawin, sa ating mga iisipin, sa ating sasalitain. Nawa ang ating mga desires, sa ating mga puso ay maging connected ito sa ating Panginoong Hesus. Sinasabi pa dyan na isang kakilakilabot na kapahamakan ang naghihintay sa makasalanan. At sa makatuwid ay kinakailangan na malaman natin kung ano ang kasalanan upang tayo ay makatakas mula sa kapangyarihan nito. Sinabi ni Juan, ang sinumang gumagawa ng kasalanan ay lumalabag din sa kautusan, sapagkat ang kasalanan ay ang pagsuway sa kautusan. So mga kapatid, very clear po na in-emphasize sa 1 John 3 verse 4, kilalanin natin ang kasalanan. Sa ating mga pagkakamali, pagkakasala, aminin natin na tayo, may sinful nature tayo, pero hindi yan ang dahilan, o hindi yan yung rason natin para talaga magkasala. Dahil binigyan tayo ng panahon ng Panginoon ng biyaya upang makapanagumpay at magampanan natin ang kanyang gawain para sa atin. Nasa process po tayo ng kaligtasan. Kailangan magkipag-ugnayan po tayo sa Panginoon na anuman ang ating sitwasyon dito sa mundo, kapag tayo, ako at ikaw ay pinatawad na ng Panginoon sa lahat ng ating pagkukulang at kasalanan, kinakailangan na makipag-undergo po tayo another process of salvation, which is after ka ma-justify nung namatay si Kristo para sa atin, ginustify na po tayo, iniligtas niya tayo mula sa kapahamakan. Ngayon, after ni mo ma-justify, isa-sanctify ka din niya. Dahil hindi papayag ang Panginoon na hanggang doon ka na lang. Kinakailangan we need to grow. Sa knowledge natin, humingi tayo sa Panginoon ng more guidance, more knowledge and wisdom para mas atin pang maintindihan ng mas malawak ang kanyang mga utos, ang kanyang kalooban sa atin. At nakakatakot mga kapatid kung nabilongs tayo sa mga taong hindi maliligtas. Kahit anuman ang posisyon mo sa mundong ito, magiging wala po yung silbi kung hindi mo tinanggap ngayon si Kristo. Dahil ngayon ang araw ng kaligtasan, anuman ang kasalanan mo ngayon, ihingi na natin ito ng kapatawaran. Kaya mga kapatid, pansinin nating mabuti ang ganitong uri ng usapin na kinakailangan nating baunin sa ating buhay ang katotohanan upang ito'y magbigay sa atin ng daan o silbing katotohanan sa ating buhay. Dahil ngayon sa buhay natin,
napakahirap. Pero nandiyan ang Panginoon na handa niya tayong tulungan. Ano man ang problema natin ngayon, kinakailangan na ipagkaloob na natin sa Kanya. Dahil hindi natin ito kaya sa ating mga sariling pagsusikap. Dahil ang Panginoon ay nandyan, tutulungan niya tayo. Siya ang kakarga sa lahat ng ating mga pagkukulang, sa lahat nating mga kahinaan. Sa pagpapatuloy, narito mayroon tayong tunay na kahulugan ng kasalanan. Ito ay paglabag sa batas. Gaano kadalas hinihimok ang makasalanan na iwanan ang kanyang mga kasalanan at lumapit kay Jesus, ngunit malinaw bang itinuro ng mensahero na aakay sa kanya kay Kristo ang daan? Malinaw ba niyang itinuro ang katotohanan na ang kasalanan ay ang pagsuway sa kautusan at na kailangan niyang magsisi at talikuran ang paglabag sa mga utos ng Diyos? So dito pansinin nating mabuti mga kapatid. Huwag po natin to ibaliwala. Bilang isang nagtuturo ng katotohanan, hindi ka lang basta-bastang nagtuturo. Kundi tayo mismong nakakaalam nito ay maibahagi, before natin ito maibahagi sa mga tao, personally sa atin, maging converted po tayo. Maging konvertido po tayo sa bagay na ito. Sa ating pag-iisip pa lang, napakahirap ng i-overcome. Ngunit wala pong imposible sa Panginoon. Siya lang ang tanging nating kanlungan, siya lang ang tanging nating katwiran at makakatulong sa atin. Nawa, kung ano man ang mga katotohanan na ating narinig sa isang tao, ay pasaliksikin po natin ito sa banal na kasulatan, sa spirit of prophecy, upang mas maintindihan natin ano ba ang gusto ng Panginoon para sa atin. Ano nga ba ang katotohanan? Ano ang kasalanan? Ito'y dulot. Kaya nga ang tao napapahamak dahil lumalabag siya sa kautusan. Dahil ang kasalanan, ito'y dulot ng paglabag sa kautusan. Kaya mga kapatid, isipin po nating mabuti ang ating mga gagawin, sa ating mga pipiliing landas sa buhay. Nawa ay makita natin yung karakter ng ating Panginoon at ito'y mabehold natin sa ating buhay. Dahil the more natin pinag-aaralan ang ganitong issue, ang ganitong usapin, the more din natin na ini-imagine ang mangyayari kung tayo ay lalabag sa kalooban ng Panginoon. Nawa ay makipag-cooperate na po tayo sa gawain na iniatas ng Panginoon sa atin. Sabi pa dyan na hindi maaaring baguhin ng Diyos ang isang tuldok o kudlit ng kanyang banal na batas upang salubungin ang tao sa kanyang nahulog na kalagayan, sapagkat ito ay magpapakita ng kasiraan sa karunungan ng Diyos sa paggawa ng isang batas na siyang mamahala sa langit at lupa. So, once na alam mo ang katotohanan, yung batas ng Panginoon ay banal, pinalawak niya sa atin, malinaw na sinasabi sa atin, at ipinagkaloob niya sa atin. Kung ito'y iyong isabuhay, o atin itong maisabuhay, tayo ay pagpapalain. Ngunit hindi winala ng Panginoon ang kanyang banal na batas. Hindi niya binago kahit ang isang tuldok para tayo ay mailigtas sa kapahamakan o mailigtas sa ating sinful nature. Dahil nga, ang pagligtas sa atin ng Panginoon, hindi niya sisirain ang kanyang talagang yung pundasyon ng katotohanan. Bagkus kaya niya tayo iniligtas upang patawarin ang ating mga kasalanan at magawa natin ang kanyang ginawa. Upang magaya natin ang kanyang ginawa nung nandito pa siya sa lupa. At hanggang ngayon ay talagang ginampanan niya sa atin. Nawa ay makita natin, hihingi po natin sa Panginoon ang spiritual discernment para makadiscern tayo sa mga spiritual na bagay at makita natin ang magiging resulta sa pipiliin nating landas. Dahil sa ating sarili mga kapatid, mahirap makipag-away. Bagkus ang Panginoon po ang nakikipaglaban sa ating mga buhay. Kinakailangan natin siyang i-welcome sa ating mga puso, nawa ay maging malinis ito sa lahat ng kadumihan, mga selos, hatred, or something ano pa ba ang ating mga nararamdaman. Minsan tayo pa'y nasasaktan. Ngunit ang Panginoon nandyan. Kapag pinagkaloob na natin ang ating buong pagkatao sa Kanya, ang buong puso natin, tutulungan niya tayong makapanagumpay sa ating mga kahinaan. Ngunit maaaring ibigay ng Diyos ang Kanyang bugtong na anak upang maging kahalili at pananagutan ng tao, upang magdusa ng kaparusahan na nararapat sa lumabag, at upang ibigay sa nagsisising kaluluwa ang Kanyang ganap na katwiran. So ito po ang ginawa na ng Ama sa langit. Ipinagkaloob niya na sa atin si Kristo na kanyang kaisa-isang anak para tayo ay maligtas. Can you imagine mga kapatid? Anak ng Diyos. Hari siya sa lahat ng mga hari. Panginoon siya sa lahat ng Panginoon. Pero
bumaba dito sa lupa. Iniwan ang trono ng langit upang ako at ikaw ay maligtas. Di ba natin ito bibigyan ng halaga sa ating mga puso? Di ba natin ito iisipin ng malawak upang ating mas maintindihan ang mga bagay na ito? Mga kapatid, pag-aralan po talaga natin ang istorya ng Panginoon. Kung paano niya tayo iniligtas, kung gaano ang pag-ibig ng Ama na pinagkalooban niya sa atin ang kanyang kaisa-isang anak. Nawa ay tanggapin na po natin ang kanyang katwiran dahil binibigyan niya tayo ng pribileyo o panahon para maligtas. Huwag na po tayong mangangamba, huwag nating ipagkakait sa iba yung katotohanan na ating daladala. Nawa ito'y tumimo sa ating mga puso at isipan at gamitin upang maging malawak ang kanyang gawain. At matapos ito, mga kapatid, dahil sa buhay natin ngayon, kahit na mas pinagdadaanan natin yung napakahirap na sitwasyon, ngunit pinapatibay naman tayo ng Panginoon. Nangako siya kung tayo ay lalapit sa Kanya, hindi niya tayo bibiguin. Si Kristo ay naging walang kasalanan na sakripisyo para sa isang nagkasalang lahi, na ginawang mga bilanggo ng pag-asa ang mga tao, upang sa pamamagitan ng pagsisisi sa Diyos, dahil nilabag nila ang kanyang banal na batas, at sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo bilang kanilang kapalit, katiyakan at katwiran, sila ay maibalik sa katapatan sa Diyos at sa pagsunod sa kanyang banal na batas. So ito yung purpose ng Panginoon sa atin. Kaya niya tayo iniligtas upang masunod natin ang kanyang kalooban. Dahil nga sa ating mga sarili, mga kapatid, hindi natin kayang sundin ang Panginoon. Dahil meron tayong pagnanasa na hindi niya kalooban. Ngunit kapag tinanggap natin si Kristo bilang ating personal tagapagligtas, malilinisan tayo at magagawa natin ang lahat ng bagay, magbigay ng parangal lamang sa Panginoon. Mas titibay ang ating pananampalataya at may papakita natin ang pag-ibig ng Diyos na pinagkaloob niya sa atin. Nawa ay bigyan natin ito ng pansin sa ating puso. Bigyan natin ito ng lugar sa ating isip upang ating mapagtanto sa ating mga sarili na tayo ay walang magagawa kung wala si Kristo. Ngunit lahat ay magagawa natin sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. So sinasabi pa dyan na ginagawang posible ng katwiran ni Kristo ang pagsunod. So atin po itong saliksikin, sabi dyan, imposibleng sundin ng makasalanan ang batas ng Diyos na banal, makatarungan at mabuti. Ngunit ang imposibilidad na ito ay inalis sa pamamagitan ng pagbibigay ng katwiran ni Kristo sa nagsisisi, nananampalatayang kaluluwa. So mga kapatid, maraming mga tao ngayon na nakakaalam ng katotohanan, ngunit wala silang pananampalataya, wala silang tiyaga na mas malaman pa ang buong katotohanan. Dahil nga ang mga tao ay tinatamad. Nawa ay mawala ito sa ating isipan, yung pagkatamaran. Ihingi po natin sa Panginoon na mas maging masigasig pa po tayo sa kanyang gawain. Hindi lang sa pagsasalita, kundi nawa ay may sa buhay natin. Dahil sa buhay natin ngayon, mga kapatid, mahirap makipaglaban na ikaw lang nag-iisa. Ngunit hindi kanya pinapabayaan. Kaya nga pinagkaloob na sa atin ng Panginoon ang kanyang buhay para tayo ay maligtas. At ang imposible para sa atin, sa pamamagitan ni Kristo, ay posible na at magagawa natin dahil siya ay nangako. Ang buhay at kamatayan ni Kristo sa ngalan ng makasalanang tao ay para sa layunin ng pagpapanumbalik ng makasalanan sa pagsang-ayon ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay sa Kanya ng katwiran na makakatugon sa mga pag-aangkin ng kautusan at makakasumpong ng pagtanggap sa Ama. So, ito lamang po ang ating tanging pag-asa para matanggap o ang ating mga effort ay maging katanggap-tanggap sa Ama. Kung tatanggapin natin ang kanyang kaisa-isang anak na si Kristo Jesus sa ating buhay. Ano man ang sabihin ng mga tao, ang importante, sino tayo sa harap ng ating Panginoong Jesus? Sino tayo sa kanyang, ano bang ginagawa natin para sa kanya? Ikinalulungkot ba natin na nalaman natin ito? Kinakailangan may kagalakan sa ating mga puso. At kung si Kristo ay nasa ating mga puso, kagalakan po at kasiyahan ang makikita sa ating mga gawa at sa ating mga salita. Napakaganda po, balik-balikin yung pagpapala na pinagkaloob sa atin. At tayong nag-aangkin ng kautusan ay makakasumpong ng pagtanggap sa Ama. Dahil dito natin marirealize, kung lagi natin kinakausap ang Panginoon at binabasa ang kanyang mga pangako, mas titibay ang ating mga puso, ang ating pananampalataya at hahawak sa mga bagay na hindi nakikita. At kapag ito'y ating nahawakan, in the last days, tayo ay magwawagi.
dahil kasama natin ang Panginoon sa pakikipaglaban. Nawa ay atin pa itong bigyang pansin, bigyang diin sa ating buhay. Ngunit laging layunin ni Satanas na gawing walang bisa ang batas ng Diyos at ilihis ang tunay na kahulugan ng plano ng kaligtasan. Kaya't pinasimulan niya ang kasinungalingan na ang sakripisyo ni Kristo sa krus ng Kalbaryo ay para sa layunin ng pagpapalaya sa mga tao mula sa obligasyon na sundin ang mga utos ng Diyos. So ito yung pagsisikap ng kaaway sa atin. Nawa ay hindi po natin siya pakinggan. At yung desire ng puso natin ay makipag-ugnayan sa ating Panginoon at anuman ang kahirapan na ating dinadanas, nawa ay parangalan po natin sa ating mga puso ang pangalan ni Jesus na siyang nagbigay ng buhay sa atin. Siya ang daan, katwiran at pag-asa upang makamit natin ang kaligtasan. Ilang beses pa tayong tinisiraan ng kaaway o inaakusahan na tayo talaga'y makasalanan at hindi natin makakamit ang kaligtasan. Pansinin natin itong mabuti, na kahit ilang beses pa tayong inaakusahan ng kaaway, tanggapin po natin si Kristo at makikilala natin na kaya ako kinakailangan ang aking Panginoong Hesus dahil ako'y makasalanan. At na-realize ko sa sarili kong wala akong kwenta sa mundong ito. Bagkus si Kristo lamang ang tangi nating pag-asa, siya lamang ang ating isusumbong natin sa Kanya ang lahat ng ating mga kasalanan. At siya ang tapat na magpapatawad nito. Kung sa ating mga buhay ngayon ay nagsusumikap tayong marating, umaabot ang perpektong katangian ni Kristo. Inilagay niya sa mundo ang panlilinlang na inalis ng Diyos ang kanyang konstitusyon, itinapon ang kanyang pamantayang moral at ginawang walang bisa ang kanyang banal at perpektong batas. Kung ginawa niya ito, sa anong kakilakilabot na gastos ito sa langit? Sa halip na ipahayag ang pag-aalis ng batas, ang krus ng Kalbaryo ay nagpapahayag sa tono ng kulog nang hindi nagbabago at walang hanggang katangian nito. Maaaring ang batas ay inalis at ang pamahalaan ng langit at lupa at ang di mabilang na mga daigdig ng Diyos ay napanatili. Si Kristo ay hindi kailangang mamatay. So mga kapatid, bigyan natin ng pansin ang ganitong eksena, ang ganitong usapin. Na kung ang batas ng Diyos, mga kapatid, ilang beses na yan na sinira ng kaaway, ngunit hindi siya magwawagi. Dahil nagpapatunay, ipinalawak ni Kristo ang kautusan ng Ama nung siya ay namatay sa krus ng Kalbaryo. Mas pinaintindi niya sa atin ang kanyang kalooban. Binigyan niya pa tayo ng halimbawa at pagkakataon na sundin siya at panghawakan siya na kahit tayo medyo ay nadadapa or palaging nadadapa sa bawat pagsubok na dumadaan sa ating buhay, kailangan bumangon tayo. Binibigyan tayo ng Panginoon ng lakas at tagumpay. Lakas na bumangon at magpatuloy sa labanan ng pananampalataya. Kasi we need to fight the good fight of faith. At kinakailangan nating pansining mabuti na ang kalooban ng Panginoon ang siyang lagi nating panghawakan. Itong willingness ko ngayon, kalooban ba ito ng Panginoon? Itong pagnanasa ko ngayon, itong katwiran na dala-dala ko, ito ba'y katwiran ng aking Panginoong Hesus? Nawa ay ating mapagtanto sa ating mga sarili na sa lahat ng ating gagawin, ipanalangin po natin. Nabigyan niya tayo ng talino at tapang sa mga salita na binibigkas ng ating mga bibig. Naway humingi po tayo ng kapatawaran dahil libu-libong mga salita ang binibigkas na hindi naman talaga mahalaga. Dahil sa puntong yun, kahit hindi mo gawin ang mga sinasabi mo, nagkasala ka na, sinabi mo pa lang, nasa isip pa lang natin nagkasala na tayo. Ngunit sa pamamagitan ni Kristo na siyang ating katwiran, magagawa natin na magsalita ng pagsasalamat at pag-ibig sa ating Panginoong Hesus. Kaya at sa punto din dyan na maaaring ang batas ay inalis at ang pamahalaan ng langit at ng lupa at di mabilang ng mga daigdig ng Diyos ay napanatili. Si Kristo ay hindi sa kailangan o hindi na sana mamamatay. Pero pinahintulot ng Ama na mamatay si Kristo dahil willing ang Panginoon na iligtas tayo. Dahil kalooban din ni Kristo ang kalooban ng Ama. Kaya nakipag-undergo siya sa kalooban ng Ama na tayo ay maligtas. Dahil nga sa kasalanan namatay ang Panginoong Hesus at bigyan natin ito ng lugar sa ating mga puso. Na makita natin ang ating mga kahinaan, mas makita pa natin ang ating depekto sa pagkatao at ang ating kahinaan, ito'y kalakasan ng ating Panginoong Hesus. Ibigay na po natin sa Kanya, ipagkaloob na po natin sa Kanya ang ating mga sarili. Upang atin siyang maluwalhati at magamit niya tayo sa kanyang gawain.
Ang kamatayan ni Kristo ay upang malutas magpakailanman ang tanong ng bisa ng batas ni Jehovah sa pagdusa ng buong parusa para sa isang makasalanang mundo. Si Jesus ay naging tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng tao upang ibalik ang nagsisisi na kaluluwa sa pabor ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa Kanya ng biyaya upang sundin ang batas ng kataas-taasan, si Kristo ay naparito hindi upang sirain ang kautusan o ang mga propeta, kundi upang tuparin ang mga ito. Sa mismong titik, ang pagbabayad sala ng Kalbaryo ay nagpatunay sa batas ng Diyos bilang banal, makatarungan at totoo. Hindi lamang bago ang nahulog na mundo, kundi bago ang langit at bago ang mga daigdig na hindi nahulog. Naparito si Kristo upang palakihin ang batas at gawin itong marangal. Napakaganda po mga kapatid, no? Ang topiko na ito. Dalawa po ang topikong ito, ang kapalaran ng mga lumalabag sa kalooban ng Panginoon at kung paano natin susundin ang kanyang kalooban. Mga kapatid, hindi po tayo mapapahamak kapag isinapuso natin ang mga katotohanan. Alamin natin ano pa ang katotohanan. We need to search more sa truth para tayo ay maging tunay na tagapagdala nito. Nung namatay si Kristo sa Kalbaryo ng cross, ay talagang pinalawak niya ang kautusan, pinatatag niya na hindi ito mababago. At kapag pinanghawakan natin ang kalooban ng Panginoon, nasa ating mga puso na iniukit ni Kristo, iniukit ng Panginoon ang kalooban niya, ang kanyang kautusan. Kaya alam na natin sa ating buhay kung ano ang kanyang kalooban. At sundin natin ito upang maging epektibo ito sa ating buhay at ma-realize natin na kung tayo ba ay lumalakad sa katotohanan, kung tayo ba ay nakipag-ugnayan sa ating Panginoong Hesus. Mga kapatid, this is a serious matter. Dahil ang labanan na ito between life and death. Eternal po ang destination na ito. Kailangan isipin nating mabuti ano o sino ang Diyos na aking pinaglilingkuran o anong daan ang pinili kong landas para tahakin. So sa umagang ito nawa ay mapagtanto natin. Tanggapin natin ang ating Panginoong Hesus upang hindi tayo mabilang sa mga taong lumalabag ng kanyang kalooban. At sa ating pagtatapos, nawa ay ma-realize natin din sa ating buhay na tayo ay makasalanan at nangangailangan tayo ng tagapagligtas. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. I am your speaker for this day, Sister Daniela, and God bless po sa ating lahat. Was when he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice, he said